Noong 2020 ay binuksan ng Dali ang pinakaunang hard discount store sa Pilipinas na agad na pumatok sa mga Pinoy dahil sa mura ng mga bilihin. Makalipas lang ang halos 2 taon ay nagbukas naman ang isa pang hard discount store na OSAVE na hinamon ang Dali. At kung suki ka ng OSAVE at gustong malaman ang kwento nito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng OSAVE at kung ano ang pinagkaiba nito sa Dali. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin pag-usapan ng OSAVE mga kasangkay ay alamin muna natin kung ano ba yung tinatawag na hard discounter o yung mga hard discount stores gaya ng OSAVE at Dali. Kung napanood nyo na yung video ko sa Dali ay natalakay ko na yung kasaysayan ng hard discount model. Pero ipapaliwanag ko na lang uli para sa mga hindi pa nakapanood. Sa Germany nagsimula ang hard discount model nang itinatag ng magkapatid na Karl at Theo Albrecht ang Aldi noong 1946. Katatapos lang ng gyera noon kaya taghirap ang mga tao at naghahanap ng paraan para makatipid. Ito ang nakita ng magkapatid na Albrecht kaya sinimulan nila ang Aldi para mag-alok ng mga murang grocery sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga hindi naman kailangang gasto sa tindahan gaya ng mga extra services, store decoration at advertising. Kaya pagpasok nyo sa isang hard discount store ay mapapansin nyo agad na simple lang ang mga tindahan nito at yung mga mismong paninda ay nakalagay lang sa mga karton. Ang natipid ng Aldi sa operating cost ang ginamit nila para pababain ang presyo ng kanilang mga paninda. Pumatok ang hard discount model ng Aldi hanggang sa dumami ang mga tindahan nito sa Europe at nakarating na rin to sa North America. Ngayon ay meron ng mahigit 13,000 tindahan ang Aldi sa buong mundo. Maliban sa Aldi ay kilala rin ang karibal nito na Lidl na nagsimula rin sa Germany at ngayon ay may mahigit 12,000 tindahan na sa 32 bansa. Dahil sa tagumpay ng Aldi at Lidl ay marami ang gumaya rito gaya na lang ng Dali na nagdala ng hard discount sa Pilipinas at tinatayang nasa mahigit 900 na ang tindahan sa bansa. At hindi na nga lang Dali ang kilalang hard discount store dito sa atin dahil nandyan na rin yung matindi nitong karibal na OSAVE. Pero kailan nga ba nagsimula ang OSAVE at sino ang may-ari nito? Naging malaking hamon para sa malalaking pangalan ng retail sa bansa ang tagumpay at mabilis na paglaki ng Dali. Gaya na lang ng Pure Gold na bago pa sumikat yung Dali ay kilala na pagdating sa mga murang bilihin at naging partner na ng mga sari-sari store. Bilang sagot sa Dali ay naglagay ang Pure Gold ng lugar sa loob ng mga supermarket nito na tinawag na mas pinababang presyo araw-araw. Dito nakalagay yung mga produkto na halos kapareho o minsan ay mas mababa pa sa presyo ng Dali. Isa pa sa nakabantay sa pag-angat ng Dali ay ang pamilyang Gokongwei na may-ari ng Robinsons Retail, isa sa pinakamalaking multi-format retailer sa Pilipinas. Ilan lang sa mga negosyong hawak ng Robinsons Retail ang Robinsons Supermarket, Department Store, Appliances, Easy Mart, Shopwise, The Marketplace, South Star Drug, TGP, Toys R Us, Handyman at True Value. Gaya ng Pure Gold ay mas pinaigting pa ng Robinsons ang pagbibigay ng discount sa Robinsons Supermarket at Easy Mart. Pero alam ni Robina Gokongwei, chairman ng Robinsons Retail, na hindi ito sapat para tapatan ang Dali. Dahil ang makakatapat lang sa isang hard discount store ay isa ring hard discount store. Isang oportunidad ang dumating sa Robinsons nang maimbitahan to na maging partner ng isang hard discount company sa Singapore na HD Retail Holding. Ayon sa nabasa ko ay nilunsad ang kumpanya noong 2021 ng isang grupo ng mga executive at mga investor na humiwalay sa Dali dahil sa hindi pagkakasundo sa paraan ng pagpapatakbo nito. Kaya kung totoo man ay hindi lang basta kalaban ng Dali ang OSAVE dahil halos pareho lang din pala yung mga tao na nasa likod ng dalawang kumpanya.
Kung titignan mo nga yung logo ng OSIB ay makikita mo ang impluensya ng DALI dahil ginamitan din to ng matingkad na kulay at meron ding exclamation mark. Noong 2021 ay nag-invest ang Robinsons ng 179 million pesos sa HD Retail kung saan nakuha nito ang 24.5% na pag-aari ng kumpanya. Noong January 2022, binuksan ng HD Retail at Robinsons Retail ang pinakaunang tindahan ng OSIB sa Pulong-Bulu sa Pampanga. Di nagtagal ay nagbukas na rin sila ng tindahan sa Bulacan. Nagdesisyon ng kumpanya na magsimula sa North at Central Luzon dahil bukod sa mas makakamura sila ng renta ay mas malapit to sa warehouse nila sa Pampanga at Bulacan. Nais muna nilang magtatag ng logistics at supply pipeline at kapag naperpekto na nila ang kanilang distribution network ay tsaka na nila papasukin ang Metro Manila. Gaya ng DALI ay tinarget ng OSIB ang mga maliliit ngunit mataong komunidad. Para makatipid ay iniwasan nila yung mga lugar na mahal yung upa. Simple at maliit lang ang mga tindahan ng OSIB at gaya ng DALI ay iniwasan din nito ang mga hindi naman kailangan na gastos gaya ng store decoration, merchandising at marketing. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit walang bagger sa OSIB pati na rin sa DALI mga kasangkay. Karamihan kasi ng hard discount store ay self-service o ikaw yung magdadala ng sarili mong lagayan at ikaw din ang magbabalot ng mga pinamili mo. Kahit yung Aldi at Lidl sa mga mayayamang bansa ay ganito rin ang sistema. Nakakapanibago lang sa atin kasi nasanay tayo na may bagger at libreng lagayan kapag namimili tayo sa ibang tindahan. Pero gaya ng sinabi ko ay tinanggal na sa mga hard discount store yung bagger tsaka libreng lagayan para mapababa yung operational cost at maipasa ng tindahan yung natipid nila sa mga customer sa pamamagitan ng mga mas murang produkto kumpara sa ibang mga grocery stores at supermarket. May mga libreng karton naman sa OSIB pero kung talagang wala kayong mapaglagyan ay nagtitinda naman sila ng reusable eco bag. Para sa akin ay mas maganda pa nga yung ganitong sistema dahil napipilitan ang mga customer na magdala ng sarili nilang mga lagayan gaya ng eco bag kaya nababawasan din yung mga basura gaya ng plastic na nakakasama sa kalikasan. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung masasabi nyo sa sistemang self-service ng OSIB at ng iba pang hard discounter? Pabor ba kayo rito o mas gusto nyo pa rin yung nakasanayan natin na may bagger at libreng lagayan kahit na mas mahal ng konti yung presyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Gaya ng ibang mga hard discount store ay limitado lang ang mga mabibili sa OSIB dahil nag-focus lang sila sa mga essentials gaya ng mga pagkain, frozen goods, snacks at mga inumin, mga gamit at sangkap sa pagluluto, mga household items, at mga personal care products. At dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay di na nakakapagtaka na gaya ng DALI ay pumatok din ang OSIB lalo na sa mga Pinoy na mahilig mag-budget at mga low-income family. Dahil sa tagumpay ng OSIB sa Pampanga at Bulacan ay nagsimula na rin tong magbukas ng iba pang mga tindahan sa North at Central Luzon. Pinasok naman ng OSIB ang Metro Manila noong 2023 sa pamamagitan ng kanilang distribution center sa Taytay Rizal. Noong June 10, 2023, binuksan ang unang tindahan ng OSIB sa NCR sa Anonas, Quezon City. Malapit ng mag-100 ang mga tindahan ng OSIB nung mga panahon na to. Nagpatuloy pa ang mabilis na paglaki ng OSIB dahil makalipas lang ang ilang buwan. Noong December 2023 ay umabot agad sa 200 ang tindahan nito. Makalipas ang isang taon noong December 2024 ay nadoble pa to nang binuksan ang ika-400 tindahan ng OSIB sa Imos, Cavite. Makalipas lang ang ilang buwan noong May 23, 2025 ay binuksan naman ang ika-500 tindahan ng OSIB sa Bulacan, Bulacan. At noong December 1, 2025 ay umabot na sa 750 ang OSIB sa bansa nang binuksan ang tindahan nito sa Barangay Marigondon sa lungsod ng Lapu-Lapu sa Cebu. Para suportahan ang mabilis na expansion ay may 6 na distribution center na ang OSIB na matatagpuan sa Pampanga, Rizal, Bulacan at Pangasinan. Ang mabilis na paglaki ng OSIB ay naging malaking hamon sa DALI, lalo na at tinapatan ng OSIB ang ilang tindahan nito. Bagamat mas malaki pa rin naman ang DALI dahil ito ang nauna ay kahanga-hanga ang mabilis na paghabol ng OSIB. Kaya naman naging mainit ang labanan ng dalawang sikat na hard discount store sa bansa.
Kapag hard discount store ang pinag-uusapan ay dalawa lang ang naglalaban, OSAVE at Dali. Bagamat maraming pagkakapareho ay meron din namang pagkakaiba ang dalawa. Ang Dali ay pag-aari ng Swiss company na Dali Discount AG at suportado ng mga malalaking investor gaya ng Asian Development Bank o ADB. Samantalang ang OSAVE ay pag-aari ng HD Retail Holdings ng Singapore at ng Robinsons Retail Holdings ng pamilyang Gokong Wei. Bagamat mas malaki pa rin ang Dali na meron ng mahigit 700 na tindahan kumpara sa mahigit 750 ng OSAVE, mas nauna namang mag-expand sa labas ng Pilipinas ang OSAVE noong 2023 nang binuksan ang pinakauna nitong tindahan sa Indonesia. Ngayon ay meron ng mahigit 100 OSAVE sa Indonesia. At dahil mas nauna ang Dali ay mas marami ang tindahan nito sa Metro Manila kumpara sa OSAVE. Gaya na lang sa lugar namin sa Caloocan na dalawa na yung Dali pero wala pa ring OSAVE. May mga OSAVE naman sa Metro Manila pero konti pa lang kung ikukumpara sa Dali. Sa North at Central Luzon naman nagsimula ang OSAVE gaya ng Pampanga at Bulacan kaya mas sikat sila sa mga lugar na to. Napansin ko nga nung minsang pumunta kami sa lugar ng kapatid ko sa Pampanga na panay OSAVE yung meron at wala kaming nakitang Dali. At nung pumasok kami ay napansin ko na mas malaki ng konti yung tindahan ng OSAVE kesa sa Dali. Pero halos parehong-pareho lang yung setup nila. Gaya na lang ng mga paninda na nakalagay lang sa karton na tipong nung diniliver ay binuksan lang at i-display na agad sa tindahan. Pero may pagkakaiba pa rin ang dalawa pagdating sa mga tinitinda nilang produkto. Mas kilala ang Dali sa kanilang mga house brands o private label na mga produkto na mas mura kesa sa mga branded. May mga private label din naman ang OSAVE pero karamihan ng tinitinda nila ay branded. Hindi na to nakakapagtaka dahil isa ang Robinsons sa may-ari ng OSAVE kaya normal lang na mga produkto rin ng Robinsons ang ilalagay nila gaya ng mga snacks na gawa ng Universal Robina o URC. Pagdating naman sa mga imported items ay mas lamang ang Dali dahil nasa 30 hanggang 40% ng mga produkto nito ay imported mula sa Europe, Malaysia, South Korea at China. May mga imported din naman sa OSAVE pero konti lang dahil mas priority nila yung mga kilalang local at domestic brands. Lamang naman ang OSAVE pagdating sa kalidad ng mga frozen goods gaya ng karne, french fries, processed meats at seafoods. May frozen goods din naman ang Dali pero konti lang dahil mas nakapokus sila sa mga dry goods at snacks. Pagdating naman sa mga tindahan mismo ay may mga nagsasabi na mas malinis, maluwag at mas malamig daw sa OSAVE. Na-experience ko to mismo kasi yung pinakaunang Dali rito sa lugar namin ay walang aircon kaya nagtitiis talaga sa init yung mga customer. Buti na lang yung bagong Dali rito sa amin ay may aircon na kaya dun na kami madalas mamili. Di ko lang din alam kung naka-aircon ba lahat ng OSAVE kasi isang tindahan pa lang nila yung napasok ko. Para sa akin ay pareho lang naman yung OSAVE at Dali mga kasangkay. Ang importante ay yung inaalok nila ng mga murang produkto na malaking tulong para sa marami sa atin, lalo na sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon. Tsaka may pareho din naman akong paborito sa dalawa. Sa Dali ay gustong-gusto ko yung ice cream nila na chocolate flavor, kaso laging walang stocks. Madalas din kaming bumili sa Dali ng mga imported na chocolate. Sa OSAVE naman ay gustong-gusto ko yung pork barbecue nila na bukod sa masarap at malambot ay mura pa. Sayang nga lang at walang malapit na OSAVE sa amin kaya nakakakain lang ako nito kapag pumupunta kami ng Pampanga. Kayo ba mga kasangkay? Nasubukan nyo na bang mamili sa OSAVE at Dali? Ano yung mga paborito nyo sa kanila? Tsaka ano pa yung mga napansin yung pinagkaiba ng dalawang tindahan? Team OSAVE o Team Dali ba kayo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Sa kabila ng tagumpay ng OSAVE at Dali ay marami rin akong nabasang comment na unti-unti raw nitong pinapatay ang mga maliliit na sari-sari store. Dahil kung may malapit nga naman na OSAVE o Dali sa lugar nyo ay baka di na kayo bumili sa mga maliliit na tindahan. Pero ganun pa man ay hindi natin maikakaila ang malaking ginhawa at tipid na dala sa mga Pinoy ng mga hard discount store gaya ng OSAVE. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng OSAVE? Pakishare naman ng mga kwentong OSAVE ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.